Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marcin. Taong 1977, Kabugao, Apayao. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naghahanap si Marcin ng kayamanan sa Apayao. Nag-ugat ang ganoong uri niya ng trabaho noong mga panahong ipinamana ng kanyang ama sa kanya ang isang mapang nagtutukoy ng isa sa mga kayamanan sa Kabugao. Bagaman dayo sa lugar, hindi naging hadlang sa kanya para makakalap ng mga impormasyon sa kasalukuyan niyang kinaroroonan. Madiskarteng tao kasi itong si Marcin, kung kaya't hindi hadlang para sa kanya kung hindi pa siya ganon katagal sa isang lugar. Kaya niyang makipag-usap sa mga taong hindi niya kakilala ng normal na para bang ilang taon na din niya yung nakakausap. Sa ilang araw na pananatili ni Marcin sa isang bayan sa Kabugao, nakilala niya ang isang taong mangangaingin sa bundok na nais niyang puntahan. Dala ng pagmamagandang loob nito sa kanya, nagpasya yung doon na siya patuloyin sa tahanan nito. Kampante naman siya doon kahit papaano, gawa ng mababait ang bawat miyembro ng pamilya nito. Isang linggo lang ang lumipas, nakilala na siya ng karamihan sa baryo. Ang pakilala niya sa mga ito, representante ng isang kumpanya kung saan nag-aalok ng maramihang trabaho kung sakali mang ito ay maitatayo doon. Dahil sa ganoong pakulo ni Marcin, kaya na may marami ang naniwala sa kanya. May iilan pang nagbigay sa kanya ng pera, masiguro lamang na makatrabaho sa kumpanyang sinasabi niya. Isang araw, kakagising niya lang. Paglabas niya ng silid, nadatnan niya ang lalaking nagpatuloy sa kanya na inihahanda ang mga sakong gagamitin nito sa pangangaingin. "Boy, saan ang punta mo?" Mahinahong tanong ni Marcin sa lalaki. Mangangaingin ako. Dito ka lang muna, Marcin, ha? Di rin naman ako magtatagal sa bundok. Kapag may kailangan ka, huwag kang mahiyang lumapit sa kanila. Hindi ka na bago rito. Para ng pamilya ang turing namin sa'yo. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na nabuo sa kanyang isipan ang isang simpleng plano. Alam niyang tutungo yun sa bundok na siya namang pinakamagandang pagkakataon upang makita niya ang palatandaan ng kayamanang kanyang hinahanap. Maya-maya pa, masaya naman niyang nilapitan ang kanyang kaibigan habang inilalahad dito ang kanyang nais na pagtulong. Upang masigurong hindi siya nito tatanggihan, nagdahilan siyang nais niya ding mapuntahan ang pinagtatrabahuhan nito upang magkaroon siya ng dagdag kaalaman sa pangangaingin. Dahil sa madaling kausap ang lalaking yon, kung kaya't hindi naglaon na papayag niya ito. Nang mapagtanto ni Marcin na makakasama na siya, dali-dali naman siyang nagpalit ng kanyang kasuotan. Sa sobrang pagmamadali niya noon, hindi na niya naisipang magkape o kumain man lang ng almusal. Habang binabagtas nila ang daan, doon na siya unti-unting nagtanong sa lugar na kanilang pupuntahan. Ang tanging palatandaan niya sa kayamanan ay isang talon na merong kuweba sa agusan ng tubig. Makakakita ka doon ng mapupulang lupa sa paligid at meron yung kulay berdeng tubig. Ayon pa kay Marcin, na ang unang palatandaan na yun nga ang lugar na kanyang hinahanap ay ang mga nakakubli nitong ukit sa bawat batong naroon. Sa pagdating nila sa lugar na pinagkakainginan ng lalaki, doon niya napag-alaman na ang lugar na kanyang hinahanap ay nasa likurang bahagi ng bundok na kanilang pinuntahan. Habang nag-uumpisa silang magsunog ng kahoy, doon na itinanong ni Marcin kung pwede ba silang pumunta sa lugar na yon.
Nako Marcin, delikado dun eh. Hindi ko ba nasabi sa yung usap-usapan tungkol sa baryo? Meron na yun doon ang mga pinaghihinalaan nilang aswang. Pero karamihan ng mga nakakapunta, tribo lang ng mga taong kanilang nakikita. At kung tatanungin mo naman kung sasama ako sa'yo, abay, hindi siguro? Sagot naman ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Dahil sa sinabi nito, doon na siya nag-isip ng paraan para kunin ang kiliti ng lalaki. Alam niyang kapag nalaman niya ang hinahangad nito sa buhay, sasama yon at sasama sa kanya saan man siya magpunta. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pangangaingin. Bagaman napakainit sa lugar, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pagtulong. Itinoon muna doon ni Marcin ang kanyang wisyo pansamantala habang iniisip kung ano ang kanyang panghalina sa lalaking kumupkup sa kanya. Kinahapunan, habang nagpapahinga silang dalawa, doon nila napag-usapan ang problema nito sa salapi. Ayon sa lalaking yon, ilang taon na silang naghihirap sa buhay dahil sa karamdaman ng kanyang panganay. Naging pahirap din sa kanya ang makahanap ng isang desenteng trabaho, kung kaya't ultimo gamot ng kanyang anak, napakahirap nitong mabili. Dagdag pa ng lalaki na may mga pagkakataon din sa kanilang tahanan na hindi sila nakakatikim ng bigas at ulam. Ang tanging ginagawa nilang pangtanggal ng gutom sa kanilang mga sikmura ay ang mga dinurog na kamote o hindi naman kaya'y mais. Dahil sa sinabi nito, doon niya tuluyang napagtanto na nangangailangan ng salapi ang lalaking yon. May maliit naman siyang daladalang pera noon, kung kaya't yon ang ginawa niyang pain para makuha niya ang kanyang nais nito. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, inilahad ni Marcin sa lalaki na kung sasamahan siya nito, bibigyan niya yon ng salapi. At kapag naisakatuparan nila ang kanilang hinahangad sa lugar, 10 ulit niyang dadagdagan ang una niya ritong ibinigay. Ano, gusto mo ba? Pangako, tutulungan kitang baguhin ang buhay ng pamilya mo. May papagamot natin yung anak mo at babalik siya sa normal. Pero sa ngayon, upang maisakatuparan natin yung nais mo, kinakailangan mong makipagtulungan sa akin. Seryosong wika ni Marcin matapos niyang mailahad ang mga bagay-bagay. Pero, ano naman ang gagawin natin dun? Maliligo ka lang ba sa talon? Nagtatakang sagot naman ito sa kanya. May mas higit pang dahilan kung bakit ko gustong pumunta sa lugar na yon. Kapag nasuyod na natin ang lugar, tsaka ko palang sasabihin sa'yo. Ngayon ang nais kong gawin mo, pag-aralang mabuti ang nayo na ating madaraanan bago ang talon. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito habang seryosong inilalahad sa kanya ang mga bagay-bagay. Ayon sa lalaking yon, hindi ka basta-bastang makakapunta sa lugar kung wala ka namang pakay sa nayong naroon. Galit din ng mga taong naninirahan doon sa dayo, gawa ng naniniwala sila na meron yung dalang masamang pangitain. Dagdag pa nito na marami na ding dayo ang nawala sa lugar na hindi na nagawang matagpuan ilang taon na ang nakalipas. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't maging sila ay pinipiling manahimik ukol sa usap-usapang kumakalat sa nayon. Matapos itong mailahad sa kanya, doon na sila nag-isip ng plano kung paano nila malalampasan ang nasabing tribo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala talaga silang maisip na paraan maliban sa pagbabalat kayo nitong si Marcin upang hindi siya mapaghinalaan. Ang tanging naisip noon ng lalaki, turuan siya ng dialekto sa lugar
nang sa gayoy madali niyang mapag-alaman ang mga sinasabi ng taong nakatira doon. 2 buwan pa noon nang lumipas, natuto na nga siya ng pananalita sa kabugaw. Sa loob ng mga buwang yon, wala siyang ibang ginawa kundi ang magpaturo sa lalaki. Iniwasan niya ding lumabas ng bahay nito, gawa ng may iilan sa mga panauhing nakatira sa nayong pupuntahan nila ang paminsan-minsay bumababa ng bayan. May mga pagkakataon ding nasisipat niya ang mga taong yon, subalit hindi niya yun gaanong pinapansin. Ayon kay Marcin, na ang mga taong naroon sa nayon may mga kakaibang putok sa katawan. Yung tipong kahit ilang dipa na ang layo mo sa kanila, maaamoy mo pa rin ang tapang nito. Noong unang beses niya nga yung malanghap, isang araw siyang hindi kumain, gawa ng kumapit yun sa kanyang katawan. Ang labis niya pang ipinagtataka sa mga taong nanggaling sa nayon ay ang kakaiba nitong mga balat na parabang ordinaryo na sa kanila ang galis at iba pang uri ng sakit sa katawan. Dagdag pa niya na karamihan din sa mga taong naroroon merong butot balat na pangangatawan. Subalit bagaman ganon ang kalagayan ng mga nilalang, nakapagtatakang kaya nitong bumuhat ng 2 sako ng ilang uling ng sabay. Si Marcin nga noon, iisang sako pa lang, aminado na siyang hindi na niya kayang pasani ng malayo. Isang araw, doon na nga nila napagkasunduan na tumungo sa nasabing talon. Buong-buo na ang kanyang loob, gawa ng lahat ng itinuro sa kanya ng lalaking taga roon na gawa na niyang mapaghusayan. Sa pagbagtas nila ng daan sa nayon, mariing ipinaalala naman ng lalaki na ayaw ng mga taong naroon ang pagbanggit sa mga nicho o anumang bagay na merong kaugnayan sa kamatayan. Tandaan mo, Marcin, sa lugar na yon wala kang makikitang sementeryo. Hanggat maaari, huwag kang tumikim ng mga pagkaing binibigay nila sa'yo. Isa sa bawat 2 pagkaing inihahanda ng mga taga roon, naglalaman ng lason. Mas mainam na busog tayong pumunta upang malayo tayo sa tentasyon. Sige, wala namang problema yan. Dinamihan ko nga ang pagkain ko kanina para busog na busog tayo pagdating natin doon. Bago pa man sumapit ang tanghali, narating na nga nila ang lugar. Sa entradang daan pa lamang ng nayon, bumungad sa kanila ang nakakasukang hangin na siya namang halos hindi maatim ni Marcin. Pagpasok nila doon, takang-taka naman silang 2 sa kadahilan ng wala silang taong nakikitang naglalakad. Lahat ng bahay na kanilang dinaanan ay nakasara, ngunit ramdam na ramdam nila ang mga taong nagmamasid sa bawat siwang ng tahanang kanilang dinaraanan. Dahil sa ganoong kaganapan, unti-unti nang binabalot ang kanilang katawan ng kilabot. Ang lalaking kasama noon ni Marcin halos hindi na makapagsalita habang patuloy na naglalakad. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan nang marinig nila ang boses ng isang lalaking nagwika ng, "Ano ang kailangan niyo rito? Bakit kayo nang hihimasok ng walang abiso? Hindi niyo ba alam, pista ngayon ng aming angkan. Mariin naming ipinagbabawal ang panghihimasok ng tagalabas. Wala kaming pakialam kung kayo man ay nanananahan sa lupaing sakop ng kabugaw." Ho! Pista, pasensya na ho kayo. Makikiraan lang kami. Wala naman ho kami ditong plano na manatili. Sagot naman ng kanyang kasama. Matapos itong marinig ng lalaki, agad naman itong tinanong kung saan sila papunta. Pagbanggit ng kasama ni Marcin na tutungo sila sa talon, bigla namang nasipat nila ang pagkunot ng noo ng lalaki habang sumasagot ng, "Kung ganon,
Hindi ko pala kayo maaaring hayaang umuwi. Ano ba ang gusto ninyo sa talon? Bakit nais niyong pumunta roon? Wala namang kaming nais doon. Itong kaibigan ko gusto niyang makita ang ganda ng talon. Uuwi din naman kami pagkatapos naming magpahinga ng sandali. Sagot naman ng kasama ni Marcin. Nang marinig ito ng lalaki, tumawa lang naman ito habang ipinagtatapat sa kanila kung ano ang lihim ng talon na maaari nilang puntahan. Ayon dito, marami nang nangahas na kumuha ng kayamanang naroon, subalit lahat ng mga ito ay kanilang ibinaon sa lupa. Karamihan ng kanilang nahuhuli ay mga dayo na siyang nag-udyok sa kanila upang kamuhian ito. Dagdag pa ng lalaki na hindi siya naniniwala na merong taga-Kabugaw ang nakakaalam sa kwento ng kayamanan. Matapos itong mailahad sa kanila ng lalaking yon, agad naman itong nagpakilala sa kanila bilang punong barangay ng naturang lugar. Siya ang may hawak ng lahat ng mamamayan sa kanila at kaya niya itong utusan sa kung anuman ang nais niyang pigilan na maaaring magpapahamak sa kanilang lugar. Sa pagsipat ng lalaki kay Marcin, dahan-dahan naman siya nitong itinuro habang bakas sa pagmumukha nito ang pagdududa. Wala yung naaamoy na kakaiba sa kanya sa kadahilan ng ilang buwan na siyang nanatili sa baryo ng kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumabas ang lahat ng taong naroon upang magmasid sa kanilang gagawin. Habang pinagmamasdan sila ng mga ito, kitang-kita nila na ang iilan sa mga taga-nayon ay merong hawak na kutsilyo at tabak. May pinggan ding dala-dala ang mga bata, pagpapakita na ito ay kapos sa pagkain. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagpasya ang punong barangay na samahan sila patungo sa talon. Hindi na ito umimik, bagkus ay minabuti na lamang nitong sila ay pagbigyan sa kani-kanilang mga kahilingan. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang mapupulang lupa at kulay berdeng tubig. Nagkalat din sa lugar ang mga ibon, indikasyon na yon ay malusog na lugar. Sa pagmasid nila sa umaagos na talon, itinuro ng lalaki ang lagusang nasa likurang bahagi ng tubig. Ayon dito, nasa likod ng talong yon, matatagpuan ang isang yungib na naglalaman ng direksyon patungo sa napakaraming silid. Hindi basta-bastang makukuha ang kayamanan sa lugar sa kadahilan ng nagkalat doon ang nakamamatay na bitag. Tatanungin ko kayo, sino ang may pakana sa inyong dalawa para pumunta rito? Tanong ng lalaki. Pagkarinig dito ni Marcin, pasimple niyang itinuro ang kanyang kasama. Dahil sa siya ang unang nagbigay ng sagot, siya ang pinaniwalaan ng lalaki. Nang mapag-alaman ng kanyang kasama ang kanyang ginawa, pilit naman itong isinigaw sa mga taga roon na siya talaga ang may pakana ng mga bagay na yun. Subalit kahit anong gawin ito, huli na para mabago ang kaisipan ng punong barangay sa lugar. Sa isang iglap, bigla nitong tinalian ang kasama ni Marcin at walang pag-aatubiling pinadapayon sa lupa. Habang nakagapos ang lalaking kumupkup sa kanya ng ilang buwan, panay naman ang panunumpa nito sa kanya at ang walang sawa nitong pagmumura. Animoy kung meron lang yung kakayahang tumayo, pinagtangkaan na nito ang kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang naramdaman ang dahan-dahang pagdilim ng paligid. Sa pagbalot ng ulap sa araw, nasipat ni Marcin ang mapupulang mga mata ng mga taong nakatira sa nayon na parabang kusa yung nagliliwanag sa tuwing bumabalot ang dilim ng paligid.
Habang pinakikiramdaman ng nilalang ang muling pagsikat ng araw, dahan-dahan namang gumagalaw ang iilan nitong mga kasama sa lugar. Maya-maya pa, bumungad sa harapan niya ang isang napakalaking kawa na naglalaman ng tubig na kulay berde. Sa unang tingin doon ni Marcin, alam niyang napakatagal na ng tubig na yun sa kawa. Hindi na niya ito gaanong pinansin, gawa ng nakatuon ang kanyang wisyo sa mga sasabihin ng punong barangay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon na lumapit ang lalaki sa kanyang kasama. Dahan-dahan niyong pinatayo habang panay ang pagbuka ng bibig ng lalaki. Pagharap nito sa kanyang kinatatayuan, bigla naman yung inihipan ng usal na siyang naging sanihi upang tuluyang tumirik ang mga mata ng kasama ni Marcin. Pagramdam ng lalaki na wala na yung ulirat, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga kasama na putulin na ang mga ugat nito. Dahil sa nasa binti ang pinakamalaking ugat ng tao, kung kaya't doon nila inumpisahan ang paghiwa. Habang pinagmamasdan nito ni Marcin, takang-taka naman siya gawa ng bakit hindi sumisigaw ang kanyang kasama. Pag-agos ng napakaraming dugo nito sa dapa-dapa, dahan-dahan naman yung namutla habang tuluyang napapapikit ang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga yung nawala ng buhay at kasabay nito ang labis na panghihina ni Marcin sa kanyang kinatatayuan. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang kasama, napakaraming katanungan ang bumabalot sa kanyang isipan. Pinaghalo-halong pagsisisi, awa, galit at kagustuhang mabuhay ang kanyang naramdaman. Bagaman nais niya na dinoong magwala, patuloy niya pa ring pinipigilan ng kanyang sarili sa paniniwalang palalayain siya ng mga nilalang na yon. Matapos mapagtanto ng mga kalalakihan na patay na ito, agad naman nila yung ibinagsak sa lupa. Paglapit nila sa kawa, dali-dali naman silang gumawa ng apoy upang umpisahan ang pagpapakulo sa tubig. Sa pagsapit ng takip silim, kasalukuyan na ngang kumukulo ang tubig na nasa kawa. Nag-umpisa na ding umangil ang lahat ng taong naroon, indikasyon ng dahan-dahan itong pagpapalit ng anyo. Si Marcin naman noon, nananatili lamang na nakatayo sa kabila ng labis na pangangalay ng kanyang katawan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang inilublob sa kumukulong tubig ang katawan ng kanyang kaibigan. Segundo lang noon ang naging pagitan ng tuluyang malapnos ang balat nito dahil sa init ng tubig. Pag-ahon doon ng mga kalalakihan, agad naman nila yung pinagpira-piraso sa harapan mismo ni Marcin. Animoy ang ganoong trabaho sa kanilang lugar ay isa ng normal sa lahat ng taong naroon. Sa pagsilay niya sa mga batang nakapila, kitang-kita niya ang labis nitong pagkatuwa na parabang ang karne ng tao ang paborito nilang paglantakan. Habang nagkakasiyahan ang mga tao sa lugar, wala naman siyang nagawa kundi ang manatili. Sinabihan siya ng lalaki na wag nang gumalaw sa kanyang kinaroroonan upang hindi siya mapansin ng mga kauri nitong kumakain. Sa paglalim ng gabi, tuluyan na ngang nagwakas ang kasiyahan. Pagsilay ng punong barangay kay Marcin na pinipilit na tumayo, kampante naman niya yung nilapitan habang binubulungan ng, "Umuwi ka na. Kapag naabutan ka rito ng 12:00 ng gabi, katapusan mo na. Konting paalala, iho, huwag mong ipagkakalat ang kung anumang nakita mo rito. Dahil kapag ginawa mo yan, kahit saang lupalop ka pa magtago, mahanap at mahanap ka din ng mga galamay ko. Mas mainam na umalis ka na rito hanggat hindi ka pa nakakagawa ng pagkakasala sa aming angkan."
Nang marinig ito ni Marcin, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa bawat katagang binibitawan ng lalaking yon, nagbibigay ito sa kanya ng sobrang kilabot. Alam din niyang marami na itong napatay at nakaing tao sa kadahilan ng ang hininga nito ay para ng amoy ng bangkay. Sa pag-alis ng lalaking yon sa kanyang harapan, dahan-dahan naman siyang naglakad papalayo ng talon. Lahat ng kanyang plano sa lugar ay bigla na lamang naglaho dahil sa kanyang kagustuhan na mailigtas ang kanyang buhay. Sa isip-isip ni Marcin, walang kwenta ang kayamanan sa talong yon kung hindi naman niya ito mapapakinabangan. Nang makarating na siya sa baryo, minabuti niyang wag nang dumaan sa bahay ng kanyang kaibigan. Ang ginawa niya, maghanap ng masasakyan para makalayo sa bayan. Wala din siyang pakialam kung siya ang pagbintangan sa pagkawala nito, gawa ng ang mahalaga para sa kanya, maiwasan ang mga demonyong minsan nilang nakasagupa. Sa pagbalik ni Marcin sa kanilang lugar, agad naman siyang nagligpit upang humanap ng panibagong matitirhan. Ilang taon din siyang nagpalipat-lipat ng lugar upang maikubli ang kanyang totoong pagkakakilanlan. Labis kasi siyang naniniwala doon na maaaring pinaghahanap na siya ng mga alagad ng batas dahil sa kanyang krimeng ginawa. Pero alam niyo ba, sa dinami-rami ng kasalanan ni Marcin, ang tanging nagpapakonsensya lamang sa kanya noon ay noong ibinenta niya sa aswang ang kanyang kasama. Ngunit kahit ilang taon na ang lumipas, hindi pa rin mawaklit sa isipan ni Marcin kung gaano ba talaga karami ang natatagong kayamanan sa Apayao. Okay, opinyon ko sa kwento. Unang-una, ano nang mangyayari sa iyo, Marcin, kung sakali mang buhay ka pa na isiniwalat mo na ang kwento sa natatagong baryo na yon? Sobrang nakakatakot yung banta sa iyo ng punong barangay. Kasi sabi niya, pwedeng-pwede siyang makita pati ng mga galamay nito eh. 'Di ba? So ibig sabihin maraming connection to, hindi lang sila dun sa Apayao na bubuhay. Tsaka yung kayamanan sa Apayao, hindi kaya nakuha na to? Kasi di ko lang maalala kung nadaanan ba to ng grupo nila Manong Buti. Baka meron naman nakaka-recall o baka meron nakakaalam kung napuntahan na ba nila Manong Buti tong lugar na to. Kasi kung sakali mang napuntahan to ng grupo ni Manong Buti, malamang sa malamang nakuha nila yon. Ang pangit lang sa nangyari dito kay Marcin, yun nga, yung kawawa naman yung pamilya ng lalaki kasi sinama niya lang tapos yun pa yung namatay. 'Di ba? Tapos merong anak na may sakit, tapos sobrang hirap ng pamilya. Paano na lang yung pamilyang naiwan nun? 'Di ba? Alam naman natin lahat siguro na sobrang sakit tsaka sobrang tindi ng karma ang aabutin nito ni Marcin. Kawawa talaga yung pamilyang naiwan ng lalaki. Doon ako medyo nasaktan sa buong parte ng kwento. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.